Well po yung fuse ng radyo eh. Yo, welcome back to my channel, Automatic Works. Andito ako ngayon sa, Laguna. Sa, ano yun eh, Baywalk? Laguna. So, ang subject natin ngayon, Honda IDSI. So, Honda Fit po siya. Honda Fit, ang complaint ni sir, pagka nagpa-andar siya, okay naman. Tapos, pagka pinatay niya, nalobat na daw, hindi na maandar. Sir, ang tunog sa lobat, pagka pinaandar mo, tik gumaganon. Pag pinatay mo to, ganun ang problema. Okay? Honda Fit. So, yun. So, tingnan natin kung saan siya nangyayari. Okay? So, kailangan natin ng voltmeter, digital tester para magsukat ng kung saan siya bumagsak o nawala ng kuryente o naglobat. Babasahin ko muna kanyang battery. Okay, battery muna tayo, battery reading 12.87. So sa voltaheng yan, malayong malobat siya dahil masyadong malakas. Ngayon, pa-start natin kung gumagana yung alternator natin. Sir, sige, start mo. Start. Yun. So, in-start ni sir, umakyat 14.22. Okay? So wala pa accessories na nakabukas dyan. 14.28. Okay? Ground, positive. So sa battery pa lang reading yan. Kasama yung charging system natin. Pumupunta rito sa alternator. Pupunta dun sa fuse. So basa tayo dun sa fuse at relay. So 14 tayo mga sir. Sir, buksan mo yung sir. Magbukas ka ng park light lang, park light. Teka lang, wag muna. Rev mo lang muna, sir. Patayin mo park light. Nakapatay na? Sige, rev mo, sir. 13.4, 14.5. 14.5. So, maabot siya ng 14.5. So, okay. Okay yung charging. Buksan mo yung park light, sir. Park light. Ay. Park light is open. 14.3. So good pa rin. Buksan mo yung headlight, sir. Low lang, low. So nakabukas na headlight. Naka-low. 14.2. High mo, sir. Naka-high si sir. So walang galaw. Ganun pa rin. So good pa rin. Napakataas pa rin ng charging. Aircon, sir. Buksan mo. Aircon si sir. Tingnan natin kung mag-idle up. Yun. Nag-aircon si sir. So hindi bumagsak. Hindi talo. Ayos. Good pa rin. So, patayin mo na isa-isa, sir. Lahat ng accessories. Aircon, lahat. So, wala akong nakitang problema pagdating doon. So, basahan natin dito sa fuse. Dito tayo. Galing alternator, papuntang yun. 14.3 dito. 14.3, same. Parehas lang sila. Dito sa kabila. Parehas lang din. Parehas lang din. Dito. Parehas lang din. Parehas lang din. 14 point. Okay. So, good lahat ng cartridge fuse o mga main supply ng mga kuryente. So, ngayon, ang gagawin natin, okay, balik natin dito. So, parasitic drain yung hahanapin natin. So, punta tayo dito. Magsukat tayo sa gilid. Itong gilid na to sa body kasi yung ground niya, ito yung ground papunta dito sa body, sa chassis ground. So tingnan natin mga sir, tusok natin dito. So ang positive natin naka-steady, dito tayo tutusok. Yan. So tingnan nyo kung ilan. Diniin ko na yan, diniin ko ng diniin yan, baon na yan. Yan. Tingnan nyo sir kung may pagbabago. Ayan, diniin ko na yan. Sir, pwede ka dito manood. So, hindi ko lang sure pero ongoing pa ang troubleshoot ko. Yan, pag dito ko siya sa kuhanan sa mismong sa wire. Yan, sa wire yan mismo, yan sa gilid. Hindi pa nakaabot sa chassis. Sa wire pa lang yan. So yung basa niya 14.30 ito sir. Ayan, 14.30. Okay, pag dito ko siya babasahan sa bolt, tusukin natin maigi. Yan. Sa bolt yan. Sa tornilyo mismo, yan. Kuha na natin sa tornilyo. Kuskusin natin muna. Tapos, tingnan natin doon sa taas.
kung ilan yung basa niya. So may nawawala at malayo yung fluctuating niya. Oh, umaabot ng 12 pero nakatusok lang yan, pero may isang tusok oh. Nakabaon. So tingnan natin dito sa body niya dito. Dito malakas to. Ayun. Oh. Pero dapat dito kasi dito ang main ground niya na pinagtapan, dapat maganda ang top dito. Aabot dapat yan. Kung anong bato niyan, parehas dapat ang bato rito. 14.3. Pero pag lumaandar, lumalayo. Ayan o. 13, 13.5. O yan, lumalayo. Bumabalik, tumataas. Hindi ganyan dapat. So dapat maintain yan na 14. So tingnan natin. So nalulubat daw si sir pagka pinaandar tapos pinatay. Hindi na daw umu-okay uli. So ito muna gawin natin. Off mo muna sir. Automatic works ulit. Honda Fit ulit mga sir. So nabunot na natin no, yung base ground niya. Ito na po itsura. Yan, yan. Wala pong magandang kapit ang ground yan. Kahit kayo, kasi walang ibang base ground eh. Oh. Tingnan mo. Oh, totong na. Kalakalawang na. Walang base ground na iba. Sa battery, pumunta dyan. Tapos sa tornilyo naman niya, ito na po itsura. Oh. Hindi na po talaga, medyo may lupa-lupa na. Tapos, tika lang sir. Yung ilalim, yung pinagkabitan, ito, may plastic. Dapat walang plastic kasi umiinit yan eh, pagka tumagal. Sa ilalim, yan oh, ang pinagkabitan oh. Hindi po magandang base ground yan. So, hanapan natin siya ng magandang kapit pagdating sa ground. Eh, para hindi tayo mapapahiya dito. Sige, tuloy natin mga sir. Pagka nag-ground kayo, mas maganda yung matitibay na plate na yung kakapitan nyo, gaya nito. Lilinisin lang yan. Itawid natin to dyan. Para mas maganda. Same lang naman siya, body ground. So walang ibang base ground. Dito lang. Honda to. Honda na naman. Tapos kung mag-upgrade ka, mas maganda. Galing dito, papuntang engine block o engine dito sa ilalim. Yan o. May magandang kapitan doon. Para lahat ng ground dito, hagip na niya. Malakas na masyado yung ground niya pagka ganon. Okay? So hindi na magda-drop ang voltahe nyo sa kuryente. Kung magcha-charge man siya, buo na. Tuloy-tuloy na po ang pasok. Tuloy na. Yun, dahil walang wire si sir, ito gamitin natin. So magandang grounding naman to kasi matibay, makakapal. So lalagbala ko ilagay dito, diretso na. So dugtong ko na lang dito dahil may terminal siya, hindi tayo makakahanap. Malayo masyado ang auto shop, auto supply. Yun oh, yun ang ginawa ko mga master. So itong wire na to solid, nilagyan ko ng I-terminal. Para idugtong ko na lang dito. Solid din to kasi lalagyan natin ito ng magandang connection. Tapos pa-upgradein ko na lang si sir ng body ground ng makina. Pagka nakapunta siya sa auto shop. Linggo ngayon wala makuhanan. So ito, tingnan natin ngayon kung anong babagsak pa rin ba yung kuryente. Okay yun, yung sa ilalim na ground ni sir. Nag-reimbakal natin. Pero basa na. Basa. Mga naipunan. So sa inyo, sa mga may ganitong sasakyan, tingnan nyo na rin, labas sa ilalim. Ngayon madaling ipunan to, gawa ng ganito. Yan o, itong plastic, ano siya eh, kapitin to eh. Yan o, parang pagka naulan, parang dito po natitira yung tubig. Yan, dito tumitira, yan, may tubig siya. So linisin lang natin. So ang gagawin kong ground, dalawa. Isa dito, tapos isa doon sa kabila, yan. Para maganda yung base niya, malaki, malakas. Na natin. Ito na, binalik ko na kanina, inisprayan ko ng WD-40. Tapos nag-upgrade ako na isang wire papunta rito. Yan. Para matibay yung base ng ground. So kahit mag-ground siya na mag-ground diyan, so may mapupuntahan, hindi magda-drop yung ground nito. Tapos may upgrade si sir, dinagdag ko lang yung sa engine. Doon sa block sa ilalim. So pero pinulupot. Hindi pala, nakaipit din. So yun, okay naman na. So nakita ko dito, nag-miss yung contact. Tapos nagdagdag tayo. Basahan natin ulit kung anong mangyari. Yun, basahan natin na hindi nakaandar. Okay, yan. So bumagsak siya mga master. 12.76 na lang. Tapos pa-startin natin si sir. Start cranking. 9 crank. So medyo bumaba. 12 hati lahat ng kuryente niyan ngayon. So 14 dapat steady lang yan. Yun.
Kanina 14, kanina sir 14.4 lang talaga yun, di ba? Hindi umaangat. Tapos nagpapalit-palit na. 14.4 lang kanina. So ngayon 14.5 na. So malaking bagay na yun. Isang puntos na yun. Tapos yung ground basahan natin dito sa ilalim. Yun yung pa-fluctuate kanina na malayo. So, basahan natin kung anong kuha niya sa reading. Yan. Okay. Dito tayo sa ilalim, yung kanina. So, permis na, sumabay na siya. 14.5. Okay. Sumabay na siya kanina. Pag kahit anong diin mo, 12, 13, 12, 13, 11, 10, nagaganong ka pa. Okay. 14 point, magpi-15 na. Dito sa gilid. Good. Dito tayo. Yan. 13, 14.5. Okay, parehas. Ngayon, buksan mo sir. Arid mo muna. Revolution mo muna, sir. Okay, buksan mo yun sir. Park light. Park light. Nakabukas na yung park light. Headlight sir, buksan mo. Headlight 4.2 hanggang 13.6 lang yan pagka good yung charging. High mo sir 14.2. dapat hindi gagalaw ng malayo yan. Okay, yan. Palitan nila. Sakto lang sa gilid 14.2. Hazard mo sir, hazard 14.2. 14.2. Okay. Buksan mo yung aircon. Dapat hindi babagsak sa 13.6. 14.2, 14. Patayin mo hazard. Malakas sa kuryente yung hazard eh. Okay, dapat dulo lang magpapalit-palit. Dulo lang. Okay. Okay na. Off mo lahat sir. Yung makina wag ha. Accessories lang lahat. Ay, bumalik na siya. Puntahan natin sa loob. Ayun, lumalakas, humihina daw yung blower pag kinabit yung radyo. Yung fuse ng radyo. Okay. So, yan yun sir, no? Ilang amperes yan? 7.5. 7.5. Okay. So, wala naman tayong dahilan para hindi natin ikabit. So, paano? Off muna natin bago natin i-start, sir. Sige. Tinong ko nga. Hindi, good to. Good ba po? Stock to? Stock, hindi to nagamit. Hindi na hindi na palitan. 7.5. Sige sir, palagay na lang. Kasi baka may ibang problema, hindi lang yan. Tusok lang. Okay, natusok na. Papasok na siya. So, mahina yung power. Okay. Start tayo. On. Oh, parang gumagana. Ano yun? Wala pala. Start tayo. SRS nakabukas. Nabangga na to. Nabangga to. Nabangga to sir pagka ganyan. Okay. So saan yung buksan natin yung radio? Kung gagana. Saan ba yung on nito? Hindi ko po ginagamit yan eh. Yun lang po yung ginagamit ko. Hindi ka na gumagamit ng radio? Hindi po. Kahit po ano yan. Kahit pwedeng wag mo nang gamitin yan. Hindi mo naman pala ginagamit. Yung orasan lang po talaga tinitignan ko dyan. Okay. Tapos buksan natin yung blower. Blower, no?
Mahina. Ito natin. Mahina daw lumalakas. Usap ko yung pagkana. Tara, takbo natin. Pero kahit dito, pag naka-rev lang to. Mapapansin ko. Oo. Pero hindi naman nagbago. Stable. Naka-aircon naman. Hindi po, patay po yun. Dapat naka-aircon tayo siguro, no? Baka siguro pag naka-aircon ka. Kahit po patay nyo na eh. Ganon? Okay. So, Hindi na naman. tapos yung ilaw mo dapat malamlam, di ba? Mahina dapat. Yung kabila. Mali pala. Yan dapat. Hindi pa nakita. Oh. Okay, hindi naman humina. Drive na testing namin ni Sir. So yung complaint niya, lakas hina daw yung blower. So ngayon wala naman akong nararamdaman pa. Sakto lang naman. Tapos yung starting dapat, yung start ni Sir, wala pa namang rapid. One click lang naman lahat. So off lahat ng accessories, on lahat ng accessories, good lahat ng charging. Okay, so 13.5 yun. 13.5, so dapat 13.6 yung pinaka mahina, 13.5, 13.4, pasok pa yan sa charging. Okay, so naka aircon Sir. Ayun, aircon na natin para lagyan natin ng bigat. Naka aircon na yan. Okay, okay naman. So siguro off ulit, tapos off lahat. Yan. Sige, off. Off. Ayun. Namatay din. Okay naman, walang parasitic draw yan dahil namatay. Tapos binasahan ko na rin yung radyo, yung sabing nandito daw. Wala naman. Naka-off naman. Sige, start Sir. Kung one click ba ulit. 12.8. Sige. So okay naman. Ayun, nag-charge agad. Dati Sir, pagka pinatay mo agad-agad, hindi na kaagad i-start. Nagka-crank lang. Okay. Tapos, ngayon po mataas eh. Dati 11.6. 11.6 yan dyan. Kasi monitor mo yun sa charging eh. 13.5, 13.3 dapat. Huwag nang pumalong 12 yan. Pag pumalong 12, medyo lugi-lugi na dyan. Dapat 13 lang yan. Pag running po yun. Oo. Hindi running yun. Pag running, iba. Ang charging niyan. Ngayon, pag binuksan mo lahat yan, iba kasi charging nito dahil nakagamit na lahat eh, hindi tayo sa battery eh. Sige, buksan mo aircon, blower. Para. Tapos, ilaw, mga ilaw mo Sir. Yan, lahat. Para makita natin kung kung bumagsak ba, nag-12 ba o ano. Yan yung voltage monitoring ni Sir. Voltmeter 13.2, normal yun sa mga ganitong gas. Kayang-kaya yan, 13.4 yan. Okay naman, wala akong nakita So, yun lang. Automatic works.